Okay, amazing day mga ka-GMC. Yan, so highlight po sa atin ngayon itong dalawang application para sa mga gusto magkaroon ng bisikleta at not enough cash. Pwede po tayo sa dalawang finance natin na available po dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan po, ito pong Skyro Finance and Salmon. Ayan, so ito po, available po tayo dito. Bring lang po kayo ng one valid IDs, UMI, driver's license, voter's ID, or anything po, primary ID. Ayan, so ito po. So, location po namin, dito lang po kami sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so pwede nyo po yan i-Google Map, GMC Bikes Bicol. Tapat po kami ng dating Shell Ocampo. Ayan, along highway lang from Naga, Pili, Lagunoy, Goa, Presentasyon, bandang right side po kami. Basta tapat lang po kami ng Shell gasoline station. And pwede nyo po yan i-Google Map, GMC Bikes Bicol. Ayan, so bring one valid IDs, cellphone with active number. Mas maganda may data kasi dito po yan ipaprocess, no? Ipapa-approve ba natin yan dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so pagpunta nyo po dito, saka po natin ipaprocess yung installment. Bring lang po kayo ng 20% down payment. Yes po, 20%, maximum 20% kasi yung hinihingi kung kayo po ay first timer sa ganitong klaseng apps ng installment. Pero kung may mga history na po kayo, meron man nyo po yan mga offer dyan sa mismong apps nyo, no? Pero kung kayo po ay mga first timer sa installment, need po natin ng 20% down payment para ma-process yung installment natin. At the same time, mabilis lang po ang proseso. So once na na-approve po tayo, may uwi nyo na po ang bisikleta. Yan, katulad ng mga napa-approve natin last week. This week naman, so wait ko po kayo sa mga gusto mag-installment via Salmon and Skyro Finance. Sa mga walk-in naman, may cash naman kayo. Meron po ako naka-promotion. Ayan, 3,999. Ayan, itong ladies bikes, size 24 and 26. Mga BMX and mini mountain bike. Ayan po ay maabil nyo ng 3,999 pesos. Marami pa po yung pagpipilian dito sa atin. Ayan po yung mga naka-promotion ko. Regular price is 4,500. 3,999 nyo na lang po yan. Ma-avail lahat po yan ng mga mini mountain bike natin. Size 20, good for 8 to 12 years old. Ay kasama pa pala itong fixed gear. Yan, fixed gear. Ayan, naka Kinetic MP100. Ma-avail nyo po yan ng 3,999. Ngayong July lang po yan. Exclusive ngayong July. Ayan, sa mga gusto naman po ng installment, gaya po ng sabi ko, bring one valid ID, o kung mas maganda, dalhin nyo na lang po yung mga IDs nyo para at least may pagpipilian tayo. Active number and cellphone na may data para enough na pang download and syempre pang process, no? So yan po, available din tayo sa fixed gear and road bikes. Lahat po yan ay pwede po yan pang installment. Punta lang po kayo dito sa atin sa shop. Ayan, Tuesday to Sunday 9 AM to 5 PM. Until 5 PM lang po ang pagpaprocess natin. Okay, so yan po, mga mini mountain bike, available din po yan dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. And mga kids bikes, yan sa mga naghanap ng mga panregalo, pang-birthday, basta mga pang-present, mayroon po tayong mga pagpipilian dito. Yan, meron tayong mga size 12, good for 2 to 4. Size 16, good for 4 to 7 years old. And size 20, ito yung naka-promotion ko na maabil nyo na lang po yan ng 3,999 pesos only. And kasama itong fixed gear. Sa mga mountain bike naman, sa mga naghanap ng mountain bike, ayan, so available tayo kay Kogis, Tunog Mayaman Hub. Ayan, so ito po mga Kogis natin, mga Tunog Mayaman po yan. Ayan, sa mga gusto rin mag-installment, pwede po yan. 20% sa SRP, meron po ako nakapost yan separate sa mga bikes na available ko dito. Pwede nyo pong pagpilian. Compute nyo na lang po kung magkano yung down payment nyo
doon sa SRP. Ayan, so 20% lang po. Ayan, so marami pong pagpipilian from 26ER, 27.5 and 29er. Ayan, so kung kayo po ay matangkad, 29er, karamtaman 27, kung nahirapan magbisikleta, start pa lang gustong matuto, 26. Napakarami din po yan. Meron din tayo mga budget road bikes na alloy. Ayan, meron tayo dito sa JMC Bikes Bicol. Napakarami pong pagpipilan. Push bike, available din tayo sa mga push bike katulad nito. Tri-bike kung tawagin. Ayan po. May mga sa mga regular price naman natin, sa mga walk-in optional. Ayan, so pwede po nga sa mga hindi kasama doon sa mga naka-promotion natin, available po tayo sa discount, exclusive sa walk-in dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Sa ano pa hinahintay nyo, punta lang po kayo. Open po kami until 5 p.m. today. At the same time, open din po kami Tuesday to Sunday, 9 a.m. to 5 p.m. Sa mga gusto mag-inquire, message nyo po ang ating FB page, JMC Bikes Bicol. And then po, pwede nyo rin po yan scroll yung nakapost natin. Everyday naman, meron tayo nakapost ng mga available na mga bisikleta dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Napakarami pong pagpipilian, abot kayang presyong bisikleta. Available yan dito sa Ocampo. Ayan, guys, kung kayo po ay malayo, pwede nyo po yan i-order. Yes, pwede po kayo mag-order sa atin sa TikTok shop. Ship nationwide po ako. Kahit saan sulok ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, i-search nyo lang po ang aking shops, JMC Bike Shop Bicol. Ayan, lagyan lang po ng shop Bicol sa unahan. JMC Bike Shop Bicol. Search nyo po dyan yung mga available na bisikleta na nakapost. Ayan, so napakarami po yan. Kung wala po kayong makita dyan at nakikita nyo sa page, baka hindi ko pa na-input, pwede ko po yan i-input. At then, message nyo po ako sa FB page. Send ko po sa inyo yan link para ma-order. Parang yung katulad nung nakarang araw na order ni ma'am ng taga Calabanga, so wala sa link ko doon sa TikTok. So ang ginawa, in-input ko, pina-check out ko na lang sa kanya. So yun, sa mga iba hindi ko na-input, pero halos karamihan naman yan naka-inputs. Pero kung kayo po ay may nagustuhan, pwede natin yan i-input sa ating TikTok shop. Yun lang po ang paraan natin para sa gusto mag-avail na malalayo dito sa atin. Shipping fee, yes, depende po ang shipping fee sa location nyo po. Available tayo sa Luzon, Visayas, Mindanao. Courier po natin is GNT. Ayan, standard shipping 3 to 7 days, depende po yan sa location. Yung magmo-monitor po niyan, pwede nyo po yan i-monitor kung nasaan na po yung parcel nyo sa mismong apps ng order nyo. At the same time, sa pagdating naman, meron na. Depende po sa area. Kung minsan tumatawag, nagte-text yung mismong rider. Ayan po. So, thank you po and God bless. Highlight po ulit ngayon yung installment. Sa mga gusto mag-installment, available tayo sa dalawang application, Salmon Finance and Skyro. Ayan, so bring one valid IDs, 20% down payment, active cellphone na may data para ma-process po natin dito sa atin sa shop. Ayan, so yan lang po muna yung update today. So napakarami pong pagpipilian dito. So hindi ko na po yan isa-isahin. Kung gusto nyo po makita ang actual photo niyan o picture, meron po ako nakapost kaninang umaga ng mga available bikes ko. At the same time, yung mga naka-promotion this July, only 3,999 pesos exclusive sa walk-in. Thank you po and God bless.